Ang side niya. Ayan. Wow. Flashback. Wow. Okay. End of flashback. Magandang hapon, guys. Ngayon ay hahanda natin yung ating gagawing ukoy. Ito yung mga kabutya na aming hinarvest, ano? Itong maliliit ay ating gagawing ukoy. Ipreprepara natin ito para pag bukas ating iluluto, gagawing ukoy. Gagawin natin, biyakin natin, tapos yung pinakagitna, tatanggalin natin to, guys. Pero hindi natin babalatan dahil organic ito, guys. Kaya yung balat okay lang. Okay, guys? Ganyan. Tanggalin natin yung ating gitna, pinakagitna. Yan lang naman, guys. Ganyan, guys. Okay. Tapos, gadgarin natin mamaya gamit ang salad master. Hindi sponsor ng salad master itong ginagamit namin, guys. Ganyan. Mga murang kalabasa ito, kabutya. Hindi pa siya manibalang or ano bang tawag doon? Hilaw. Hindi, manibalang, di ba? Yung ano na siya, yung Half ripe. yeah. Ito, guys, ilalagay natin ito sa compost. Kaya lahat ng vegetable scrap namin walang nasisira o nasasayang. Inilalagay namin lahat sa compost bin. Okay, guys, ito na. Mag-grate na tayo ng ating kabutya. I-dry natin ito ng kaunti, guys, para hindi siya maaksaya ng ating mantika pag iprito na natin yung ating ukoy. Okay, guys. Ito na, guys, yung aking nag-grate na kabutya. Bali, 3 tray na malalaki. Ayan, guys. At saka 1 tray na maliit. Okay, guys. Medyo patuyuin natin ito. And then, tomorrow, iluluto natin. Magandang hapon, guys. Ngayon ay atin nang ipreprepara yung ating ukoy, ano? Good afternoon, guys. Ngayon ay atin nang lulutuin yung ating ukoy na ating grenade kagabi, no? Eto, tignan nyo, medyo dry na. Kaya hindi na ito malakas sa oil, okay? We will prepare yung
ating ukoy. At lalagyan natin ito ng cornstarch. 1, 2.5 yung cornstarch niya, guys. Kasi nag-prepare ako ng 10 cups na kalabasa. Yung ating kabutya. Okay, at flour. Lalagyan din natin ng 1.5 flour, guys. 1, 2, 6 eggs. 6 guys. Okay. 6. Lalagyan din natin ito ng water. 1, 2, 3. 3 cups water. Lagyan natin ng 6 teaspoon na salt. 3. Gawin mo natin 4. At 3 teaspoon na black pepper. Or 2 teaspoon na lang muna. Lagyan din natin, guys, ng 1.5 teaspoon na garlic powder. Ayan, 1.5 teaspoon. Haluin natin, guys. Tikman natin ng kaunti. Medyo kulang sa alat, so 3 teaspoon yung ilagay natin. Marahil lagyan pa natin ng 3 teaspoon o 2 para sigurado tayo. Okay? Ilagay na natin itong ating hipon na maliliit. Pang-ukoy talaga ito, guys. Okay? Lagyan din natin ng onion. Isang buong onion ito, guys. Nilagay ko. At yung ating kabutya, guys. I-mix lang natin ito, guys. And then, ready na for frying. Prepare na natin itong ating ukoy. We will fry now, ukoy, at lalagyan na natin ito ng oil yung ating frying pan. Painitin natin. Magugustuhan ito ng mga bata, guys. Vegetable ukoy, kabutya. Kung pwede na nating i-flip para lutuin yung kabila. Ayan. Okay, guys, we will flip again para maluto yung isang side niya. Ayan. Wow. Ayan, guys. Ayan, guys. Gagawa naman tayo ng ating sausawan. Okay? Ito yung ating apple cider vinegar. Ayan. Lagyan natin ng soya sauce. Guys, ayan. At yung ating bawang at sibuyas. Ayan, guys, yung ating sausawan sa ating ukoy. Good evening, guys. Magandang gabi sa inyo.
Kain tayo. Let's eat, guys. Ito naluto na ni Lab. Itong masarap na Okoy kabutya. May shrimp at napakalutong. Masarap na masarap dahil natikman ko na ng isa kanina. Okay, but before that, let us pray. Hallelujah, Father God. Once again, Lord, we praise you. We thank you sa iyong kabutihan. Salamat, Ama, sa panibagong araw na pinagkaloob mo. Thank you for this food, Lord, that we are going to partake. Yes. Bless and sanctify this food, O Lord, so that we'll give nourishment to our body. We praise you, we thank you. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Amen. Thank you, guys sa inyong panonood. Shout out sa lahat, sa aming mga regular viewers, Tita Helen, Clarice, Mila, Bebet, pamangkin ko, Si Amina. Amina, Sila Manang Aw. yeah, Manong Greg. Si Manang Iming din. Mhm. Salamat sa inyo. Si Manang Meli. Shout out sa mga pamangkin ko, kay Joel Abileda, Brian Tuason, Abel Apostol, Ayami, marami sila, Nath, Erika Yesa, Kelt, Maricar, si Maan, Si Inda at si Si Susan. Winnie. Thank you sa patuloy niyong panonood. yeah, thank you. Yeah, Ading Susan. Thank you, Ading, sa iyong suporta. We appreciate. Tulungan ninyo kami ma-build up itong channel para kami ay makapag-minister ng maayos dyan sa Pilipino. Yeah, hope to see you next year.